Hey potato, it's me Punchy and welcome back to my channel. So ngayong araw ay magtatanim na naman tayo. So ang gagawin ko is vertical garden. Ito yung gagamitin natin. Ito siya. So ito yung parang ang tawag dito, planter siya na may ganito na pwede mong isukbit dun sa parang grid na something. So naisipan kong gumawa nitong vertical garden kasi nung nagbisita ako ng West Elm sa may Capitol Commons, may napansin akong vertical garden sa may counter nila. So na-inspire talaga ako. That's why nagpasadya ako dito ng something sa kwarto ko na pwedeng pagsukbitan nitong something na to. Ano ba? So nga pala, before we start, please become a potato, subscribe to my channel, i-click yung subscribe button sa may baba, and then, kung subscriber ka na, please leave a potato emoji sa my comment section down below. So, let's start. Gawin na natin tong vertical garden. Let's go! Hello! So, mag-start na tayo magtanim. So, ito yung ating mga kailangan. Unahin natin ito. Ito yung pot. Ang tawag dito yung hanging pot. May makikita kayong ganito sa Lazada. Ayan. And then, meron tayong halaman. Meron ako ditong aloe vera. Meron ako dito cactus na bilog. And then, meron naman ako nitong cactus na lumalaki. Ayan. And then, I'm gonna use as well ito. Spray, something pang spray. And then, meron tayo dito pang halukay. And then, meron tayong lupa. So, and then gunting. Unahin ko na ito munang itong cactus na malaki. So, gagawin ko is maglalagyan ko ng lupa. Ano ba yun? Nakatapos sa electric fan. Konti lang muna. Mahilig ako magtanim ng halaman eh. Simula nung bata pa ako, nagtatanim na ako. I find it relaxing. Kayo ba? Ano ba yan? Dumi na nung sa table. Lilinisin ko na lang. So ito na, nalagyan ko na siya ng lupa. And then, gagawin ko is, gugupitin ko to. Ayun o, ginupit ko siyang ganyan. Meron naman siya, ang tawag dito, mga ugat-ugat na. So pweds na yan. And then ito rin, may ugat na rin siya. So gupitin ko rin dito. And then, pwede mo na siyang ilubog. Be careful lang sa ganito, tinok talaga siya. Matuso. Naisipan ko kung cactus na lalagay kasi yung pinaglalagyan ko masyadong mainit. Hindi mabubuhay yung ibang halaman. Kuwata ko. Putol pa tayo. So, kunin ko ito na. Wala, naubos na kalbo na siya. Tutubo pa naman to eh, so okay lang. O tako. Ay, nilaglag na. So ito, ilagay ko na sa gitna. Mas gusto ko sa gitna to. Gitna natin ito. Gitna. And then ito, I'm gonna cut it in half. Pweds naman yun. Tutubo pa naman siya. Matutusok na ako mga kaibigan. Ayan. Kita nyo ba? Basta, alam nyo naman ito. Tatanim. Ayan siya. And then, kamay ko na lang ito. Tabunan ko siya. Oopsie. Hindi ganun masyadong malalim. Tapos diligan na lang natin mamaya kapag nakasabit na siya. So ito yung number 1. Ito yung una. Ayan. Psst, baba na natin. And then next thing naman, second thing, itong bilog na cactus na to. Kamay ko na lang siya para mas mabilis. Pupuwing ako dito sa lupa. Maalala ko dati, nagtatanim ako, tapos bigla ko may nahawakang palaka. Nasa lupa yung palaka. Natatakot tuloy ako, naisip ko siya. Ayan. So, ito na yung lupa. Ano to ba to?
And then, ito na yung halaman. Actually, well-rooted na siya. So, ganito na lang. Lagay ko na lang sa gitna. Katusok rin ito. Ooh! Ayan. Ito yung next. Bilog na cactus. Lumalaki siya. And then lastly, yung pinaka-importante sa lahat, itong aloe vera. So, gawin ko, nag-iulit ako dito na lupa. Hindi naman masyadong ganun karami kasi hindi naman sila maano ng lupa, makain ng lupa. Yung tawag doon yung, ewan ko yung tawag doon, basta yung hindi masyadong nag-ano ng lupa, demand ng lupa. So, ito na yung ano, aloe vera. Di ko sure kung paano ko siya wala ka, di ko alam paano ito tatanggalin. Hopefully, hindi ko siya mas mampatay. Ay lang, naririnig ko siyang na ano, na higit. Tanong ko niya. Asan yung pang ano? Kailangan dito ko siya. Wala, hindi ko alam kung paano ito tatanggalin sa lupa. Matigas kasi yung lupa eh. Dapat pala liniligan ko bago ko ganito. Ayan, gumagalaw na siya. Ayun, narinig ko po yung ugat na nasira. Oh my god! Narinig ko yung ugat. Oo naman ito. Konting na lang. Wiggle-wiggle. Wala siya. Kasalukuyan nag-struggle na po ako. Ayun! Natanggal ko siya. Ayun, meron naman siyang ugat, which is good. So, salpak na natin siya dito. Meron na siyang anong tawag dito? Pops. Baby na ano, baby. I think, you know, ilagay ko yung original niyang lupa rin. Para masaya. Kasi dito siya sanay. Ang gulo ng table ito. Pumayad lang ako ng konting lupa niya originally para masaya. Ayan. Ayan. Wow, ang cute! Meron na akong ano, aloe vera ulit. Oopsie. And then, lupa. Okay, so ito na yung aloe vera. Tapos, ilagay na natin dun, isabit na natin dun sa ano, sa may sabitan. Yun lang. Hello, against the light. So, ilalagay na natin yung ating mga halaman. Mag-start tayo dito sa ang dilim, hindi nyo makita. So, ito yung nilalagay ko yung bilog na cactus. So, ko na siya dito. Wait. Dito. And then, susunod itong aloe vera. And then, lastly, itong mga cactus na ano, ginitid-tid ko. So, yan yung tsura niya. Ganyan. And then, diligan. Ang pangalan nitong binili ko pang dilig. Hindi ako natuwa sa kanya. Pero, dilig-dilig.
Ayoko talaga ito pang spray na to. So, ganyan yung kanyang, ganyan yung idea niya. So, ito, pinagawa ko lang to sa taga sa amin. Ito yung grid na pwedeng sabitan ng halaman. Tsaka dito rin tumatambay yung mga pusa ko. Meron siyang kahoy na ganyan. Tapos dyan pumupunta yung mga pusa. Dyan sila nagtatambay. So, ayun lang yung aking, ang dilim. Ayun yung ating vertical garden. Ganyan yung peg niya. Yun. Ayun, thank you so much for watching. Super passion ko talaga magtanim ng halaman. So, hopefully ay na-inspire ko kayong gumawa ng vertical garden. Madali lang naman siya. May mabibili kayong mga hanging pots or planters sa may Lazada. And then, yung sabitan na ganun, merong ganun sa Ace Hardware. Tsaka may mga ganun sa hardware, maghanap ka lang ng mag-weld or welder para gawin siya sa bahay ninyo. So, pasensya na, super dilim nung last clip. Di ko in-expect na gano'n siya kadilim. So, pasensya na. So, nga pala, again, please become a potato, subscribe to my channel, click yung subscribe button sa baba, and then, again, kapag subscriber ka na, please leave a potato emoji sa my comment section down below. So, thank you so much for watching. Again, our strictly only guy for this episode is Mickey Mortel. So, mapakita ko sa inyo yung kanyang Instagram and pictures right now.